The views and opinions expressed by the host do not state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views, opinions, and insinuations made by the host, guests, do not reflect those of the show, the management, and the network. Magandang gabi, Pilipinas. Tonight on the PH Insider on TV, lines are being drawn from pressures beyond our shores to power deeply rooted within our own system. The fight is no longer just about politics. It's about sovereignty, accountability, and who truly speaks for the people. I'm Ox Baliado. This is the program where the truth hits hard and power is put on the spot and no one gets a free pass. This is the PH Insider on TV. At para higit nating maunawaan ang mga legal na usapin sa mga isyong ating pag-uusapan, makakasama pa rin natin ngayon ang ating kapita-pitagang attorney ng bayan. Magandang gabi, samahan niyo po kami ulit sa isa na namang oras na balitan at balitaktakan. Ako po si Attorney Rizandro Unay. At siyempre, ang veterano sa larangan ng mga isyong politikal, matapang, diretso at matalino sa kanyang mga binibitawang pahayag at pagpapaliwanag, academician from the University of Santo Tomas and International Relations Expert, Dr. Dennis Coronacion, sir. Good evening. Magandang gabi, Sir Ox. Nandito na naman ho tayo para silipin ang mga nagbabagang issues at balita na kinakarap nating bansa. Alright, at nangunguna sa mga isyong pinag-uusapan ngayon ng bayan, Labinlimang senador kinondena ang Chinese Embassy sa paninira nito sa mga opisyal ng gobyerno kaugnay sa usapin ng West Philippine Sea. Hiniling ng Senado sa Department of Foreign Affairs na magsagawa ng kaukulang diplomatic measures upang ipagtanggol ang interes ng bansa alinsunod sa international law. Nauna nang nagprotesta ang China laban sa mga pahayag ni spokesperson for the West Philippine Sea Commodore J. Tariela na tumutulig sa mga agresibong aksyon ng Beijing sa pinag-aagawang teritoryo. Ayon sa mga senador, hindi katanggap-tanggap at labag sa diplomatic conduct ang ginagawang paninira ng China. Mr. President, I rise today in defense of dignity, our national dignity. Spokesperson of the Chinese Embassy recently lectured Filipinos and worse Philippine officials on the limits of freedom of speech. We are told that criticizing a foreign head of state is completely unacceptable. Well, let me say this then, Mr. President. If you do not like how democracy works in this country, then you are free to leave the Philippines. Get the out. Iginiit din nila na may karapatan ang Pilipinas na ipagtanggol ang sarili nitong teritoryo at mga opisyal. Nanawagan si Senator Kiko Pangilinan na magkaisa ang buong pamahalaan laban sa umano'y pambubuli ng China. Samantala, iginiit ni Senator Risa Hontiveros na walang karapatan ng mga dayuhan na patahimikin ang mga Pilipino sa sariling bayan. Hindi naman lumagda sa resolusyon ang mga miyembro ng Senate minority tulad ni Senator Robin Padilla at Senator Rodante Marcoleta na nanawagan na maingat at mahinahong pahayag upang maiwasan ang paglala ng tensyon. all right, gentlemen, and now for the part that really counts, based on international law and diplomatic norms. Did the Chinese embassy cross the line in publicly attacking Philippine officials? Or is this simply part of a state-to-state pressure tactics? Who want to go first? Well, sir, ang take ko dyan, yung sinasite ni Senator Risa Hontiveros na nakikialam ang China sa ating internal affairs,
ay palagay ko medyo hindi po masyadong tumatama doon sa claim niya. Kasi kung matitingnan natin yung facts of the case, itong Chinese diplomat na to ay simply nagre-react lamang doon sa mga reactions, sa mga binigyang pahayag nitong ating Philippine official. So ito ay tatingin ko itong China diplomatic official ay gusto niyang i-defend yung narrative against China. So ito ay lumalabas na propaganda warfare between dito sa Pilipinas at sa China na nagtutunggali dito sa issue ng West Philippine Sea. So yun ang take ko dyan, sir. Well, sa akin naman, tingin ko normal lang ito na nangyayari sa relasyon ng mga bansa, o lalo sa dalawang bansa. Kasi nakita ko na rin na nag-issue ng strong statement ang Chinese government laban sa gobyerno ni US President Donald Trump. So, kumbaga pangkaraniwan lang to eh. Kaya nga lang siguro ang tama si attorney, pinopoint out ni Senator Risa Ontiveros is that parang mayroong threat doon sa statement ng Chinese embassy na you better stop this, yung ganong klaseng practice na ginawa daw ni Commodore Tariela na pinapakita yung caricature ni Chinese leader Xi Jinping. So, stop this or else. Kung man merong threat doon eh. I think doon nagre-react yung ating yung mga lawmakers natin, yung mga senators natin. Tingin ko lang naman 'to eh, kumbaga man hanggang ganyan lang. World war. Ika nga, no? World war, Yeah, World war. oo. Okay. So, mananatiling world war yan unless of course mag-escalate into something else. O baka naman pakiramdam lang niya talagang na-threaten lang tayo doon sa statement kasi baka may ellipse doon. May kadugtong. O baka naman masyado lang tayo nag-speculate din sa pwede pang ipahiwatig nila. Well, pakahulugan ng you better stop this. Or else. Yun ang doon eh. Yun ang parang mahirap i-interpret. Kasi, but definitely, it's very clear. The statement's very clear na may mga consequences. Oo. May consequences kapag di natin tinigil yan. All right. Was the Senate's condemnation an appropriate and necessary response? Or does it risk escalating tensions further? Well, depende yan kasi itong ginagawa ng Senado natin ay simple recommendatory. Because we know naman lahat tayo, alam naman natin na yung chief architect talaga ng diplomatic relations ay yung executive branch which is headed by the president. And ma-actualize lang ito pag gumalaw na yung presidente o yung DFA mismo. So far itong ginagawa ng ating Senado, gumagawa ng resolution is simply recommendatory na gusto nilang ipahayag yung kanilang political sentiment tungkol doon sa nangyari. But then again, the final decision maker of this is, of course, our president. The executive branch. Yes. At the end of the day. Yeah, tama ho, no? May kanya-kanyang powers or areas of jurisdiction yung mga political institutions natin. Particularly itong executive and the legislative departments. So, ang totoong, tama si attorney na ang in charge talaga when it comes to directing our diplomatic affairs is the executive, headed by the president. Itong Senate siguro, nagre-react lang, yung mga itong 15 senators, nagre-react lang sila doon sa issue. Kasi maaring na-offend yung karamihan sa kanila. Tingin nila this is an insult o kaya a threat issued by a foreign government or the representatives of a foreign government. So, kumbaga the senators are just expressing their sentiment. But it also shows that they are not unanimous in terms of expressing this kind of sentiment. Yeah, may dagdag ko lang yung interpretation kasi dapat nitong kagaya kanina nang ini-interpret ng ating mga senador na threat daw. Ang dapat nag-i-interpret dito, yung directly involved sa diplomatic relations. Kasi malay natin yung sinasabi ng China na unless or else,
Di ba? Hindi naman palagi ang interpretation natin dyan ay magkakaroon ng gera o armed conflict na nanakot sila na magiging aatakihin tayo. But there are some other consequences other than that. Like economic considerations, pwedeng mawala sa atin. Alam naman natin yun eh. Tapos pwede rin silang gawin din, reprisal din ang gawin nila. Reciprocity, alam mo naman, pwede din nilang gawin yan sa ating, alam mo, may imbahada din tayo doon. So, Well, they probably just reacted because yung statement ng ambassador, right? Chinese ambassador is probably to the detriment of the country then. And but then again, yung process nila, sabi mo pa, kung meron man dapat mag-react doon, eh dapat siguro yung kaya nga sinasabi ko, dapat may consolidation sila ng communication nila. baka walang calibration ito, hindi tulad Baka natin. ganun. Kasi parang nakukulangan nga ako doon sa ni Senator Erwin Tulfo eh. Dapat kung pinapalayas niya dito yung diplomatic corps ng China, eh dapat sinabi din niya na yung mga embahada din namin diyan, pauwi na yan dito, 'di ba? Kung talagang gusto niya ng bakbakan talaga at saka samaan ng loob talaga ng mga escalate. Medyo nakakapangamba rin yun. Ano? Ako, personally, parang nakakabahala in the sense na pwede rin gawin yun ng China doon sa mga kababayan natin na nasa lugar nila. Yeah. For example, yung mga dapat binabanggit ni Attorney Sandro, yung mga nasa embahada, baka sabihin din, sige, kung ganun lang din, alis na rin kayo dito. Totoo niyang pinatawag na. I think pinatawag na yung natin, yung Philippine Ambassador to China para magpaliwanag doon sa pangyayaring ito. Oo. You see? And not only that, yung OFW natin, ang daming nasa Hong Kong, Macau, mainland China. Hundreds of thousands of them, I think, I suppose. So, merong mga ibig sabihin, iba pang ibig sabihin yung or else. Ako naintindihan ko naman whether or not totoo yung threat na yun ako naintindihan ko yung reaction ng ating mga senador kasi tingin ko ang hugot nila yung matagal ng pambubuli sa atin. Yes, of course. Ng mga Chinese Coast Guard pagdating sa usapin ng kasi nararamdaman natin na binubuli tayo lalo na sa usapin ng West Philippine Sea at ramdam natin doon sa doon sa physical space, doon sa West Philippine Sea mismo, Yes, tama naman yun. pag hinaharas yung Coast Guard natin, yung mga fishermen natin. So I think, tingin ko iniugnay ng mga senators natin na may kinalaman din doon, yung overall attitude ng China sa atin pagdating sa issue na to. Okay, sige. Pag-usapan naman natin itong DFA in regard to the Department of Foreign Affairs. What concrete diplomatic measures should the said agency of the government take to protect the country's interests and its officials? Well, yung mga available na diplomatic remedies natin dyan, pero sinasabi ng Malacanang kanina na yung pagde-declare ng persona non grata is the last resort. So, ang medyo minimal na pwede natin gawin dyan is of course yung paghahain ng diplomatic protest. Tapos, alam nyo kasi kung bakit persona non grata. Kasi itong mga diplomatic officials na nandito sa atin ng China, kaya kahit sino man sa ibang bansa na nandito ngayon, they are immune from criminal jurisdiction. Kaya meron din sinasabi na pwede rin mag-waiver ng criminal jurisdiction, pero hindi yan binibigay. So yung pinakalas talaga is persona non grata, o kaya yung pinaka-extreme talaga is talagang closure ng diplomatic mission dito, pauwiin. Or probably, pwede siguro, to avoid in the future another incident like this one, World War, pwede sabihin ng DFA natin doon sa counterpart nito sa China ay kumbaga man advisean yung mga diplomats nila sa Pilipinas to exercise Na maging restraint. maingat. Oo, na Correct. wag magiging emotional. Actually, norm yan among the diplomats na hindi ka pwede magkomento. O, hindi ka pwede mag-react doon sa politika na nangyayari sa isang bansa. Maingat sila dyan. Kaya nga siguro hindi na rin napigilan ng mga diplomats ng China dito na mag-react. Kasi nga nakita nila yung leader nila na ginagawang katatawanan. Alright, may sinasabi si Senator Kiko Pangilinan. There's a call for a unified government stance, realistic in today's political climate. Siguro po, yung panawagan ni Senator Kiko Pangilinan is best addressed to the President of the Republic of the Philippines, being the chief architect ng diplomatic relations natin.
So, pinapanawagan siya siguro ng Senado na magkaroon na tayo ng unified stance dito. Kung ano ba talaga ang stand natin dito sa pakikitungo natin sa China. All out, ano ba yung diplomatic relations o there are some other considerations na dapat talakayin nila mismo para malaman nila kung saan ang standing ng diplomatic relations between China and Philippines. Kasi pag mayroong ganyan na medyo nakakalamang, yun ang giri ng China. Feeling ko sa nangyayari is, feeling ng China, lamang kami dito sa relationship natin. So, might as well, meron siya mga ganyang binibitiwang mga salita minsan. But that is reckless, of course. Reckless yan. Yeah. So, well, yung unified stance, siguro, it should also apply in this particular case, yung doon sa comment ng Senado. I mean, yung stance o yung pananaw ng Senado, dapat calibrated nga sila ng Executive Correct, Department. dapat. Di ba? Yung ganung call, that's hard, no? That's hard to Yeah. achieve, a unified stance. Kasi sila na nga lang mismo, hati sila eh. So 15 senators who signed this resolution. And then I think there were 9 senators who belong to the minority. Oo. Na ayaw pumirma, no? Who do not support. Pero totoo niya, meron na tayong stand eh with regard to the West Philippine Sea issue, and it's seen in our foreign policy by the Marcos administration. Except that yung mga ganyang mga world war, kasi yung policy natin is definitely we have veered away from the influence of China. Pagdating sa West Philippine Sea issue. Kaya nga lang, itong mga ganitong world war, wala tayong stand. At saka mahirap magkaroon ng definite talaga because by the very nature of diplomacy, Yes. talagang mahirap anuhin mo yan. Magkaroon ka ng hard line. Kaya nga diplomatic yung pamamaraan eh. That's why these issues are better left to the trained diplomatic people. The experts trained, themselves. Experts doon sa diplomatic relations. Okay. All right. Eto, pag-usapan natin itong boto ng dalawang senador. I'm referring to Senator Robin Padilla and Senator Dante Barcoleta. How should we interpret their decision in terms, I mean, especially that they opted not to sign the resolution? Is it prudence or avoidance? Well, I think ko, it's both. Kaya nga lang, which one weighs heavier? Tingin ko pareho nilang iniisip yan to exercise restraint and then at the same time to avoid offending China. Bakit ko nasabi yun? Kasi tingin ko mas iniisip nila. Although pareho nilang iniisip yan, yung dalawang factors na yan, pero mas pumapanig sila doon sa avoidance. Kasi ang tingin ko, ang kanilang pinapanigan dito ay kung titingnan natin yung history ng kanilang grupo, pagdating sa usaping West Philippine Sea, sila ay pumapanig dun sa stand ng China tungkol dito. At saka parang kung ibabase natin dun sa parating sinasabi ni dating Pangulong Duterte, wag natin i-offend ang China. Tingin ko yun. So yun ang pinaghuhugutan nila. Yes. Okay. I agree. Talagang Obvious naman, obvious. obvious naman. Kung hindi man natin sila masabi pro-China, possible na ang gusto lang nila ay yung nasa in-between lang, yung diplomatic natin sa lahat ng mga... Kagaya ng Duterte administration noon. If I can deal with the West, why can't I be dealing with the East? Parang ganun ang gusto nila. Okay, sige. Ito, sa kontekstong ito, in our dealing with China, which serves the national interest better? Strong and public statements or quiet but calculated diplomacy? It depends. Intriguing. Depende ito sa sitwasyon eh. Intrigado yan eh. Kaya nga. Very oo. intriguing itong. Okay. Well, ang tingin ko dyan depende sa sitwasyon. Okay. Kung halimbawa, if the situation calls for the Philippine government to issue a strong statement against China, against the aggressive behavior of China, then bakit hindi, di ba? Bakit hindi? Pero if yung mga ganitong mga trivial lang, tingin ko na trivial lang na I think we should exercise restraint na lang. O kaya, Doon pa rin sa diplomatic treatment. yeah, diplomatic, pa rin tayo, action. Oo, kasi naman to eh, kumbaga man, at the end of the day, isipin mo, peace is better than war, di ba?
meron nga dong tanong yung ano bang movie ito na Hustler ata eh. Which one is obscene daw eh. Oo, yung last few movies or yung war. Diba? So, better doon tayo siguro sa peace. Yes. Maganda yung case, everybody wins. Yes. Pag nagtigasan tayo, wala din namang huhusga kung sino ang tama at mali sa international plane. So, Okay, sige. How does this situation affect public trust in government and the country's standing in the international community? Well, at this point, is this issue no longer just about diplomacy, but a clear test of national leadership and sovereignty? well, itong issue, kagaya ng sinabi ni Professor, and I agree, na trivial itong issue na to para palakihin natin ito at para bigyan natin ito na maging trigger point para magkaroon talaga ng all-out na fallout ang diplomatic relationship ng China at ang Pilipinas. Mm-hmm. Well, totoo niyan, if we're going to look at the surveys about this matter, consistent yung public opinion eh. A great majority of Filipinos show na they do not trust China. Oo, especially when it comes to the West Philippine Sea issue. Kaya nga lang, ang problema, yung ganung strong sentiment ng mga Filipinos has never manifested in elections. Oo, hindi sila bumoboto. Kumbaga man, pag bumoboto sila, wala silang pakialam kung pro-China yung candidate or anti-China o pro-US. Wala silang pakialam. Kasi ang mas importante, yung kumakalam nilang sikmura. Yung na sila ay nagugutom at naghihirap. Now, siguro at some point we really have to fight for our national interest. But then at the same time, isipin rin natin na baka mamaya nagagamit lang itong issue na to for grandstanding. Kasi syempre mas maganda pakinggan kapag matapang yung mga senador. Naalala ko yung mga senador na nagsuot ng t-shirt sa basketball game na West Philippine Seas ours yata gano'n. Pero wala naman hindi naman nag-reflect sa kanilang pagboto sa Senado, no? Baka ngayong ini-import nila mga galing pa China. Hindi malayo. Hindi malayo. Minsan kasi they find a very good venue to to show what they have, Yes. and what they whatever is it that they wanna show to the public. That's right. Okay, when we return, another issue that continues to shape the future of the Philippine politics, the fight against political dynasties. We take a closer look at the Jokna's anti-political dynasty stand and ask, is the law finally catching up with entrenched power? Or is reform once again being blocked from within? Stay with us. This is the PH Insider on TV.